what's up? So, good evening sa inyo lahat. So, ginagawa ko tong video nito is gabi na siguro kasi para iwas na rin sa mga maingay, mga bata syempre. So, this video is magre-review tayo ulit ng panibagong helmet syempre ni Amon Breezy, no? So, yun, shoutout sa Breezy. Shoutout kay Boss Breezy, kay Boss Raven. Tapos shoutout din sa lahat ng staff ng Breezy Moto Gears and Lifestyle. Yon, shoutout sa inyo lahat, kay Russell. Syempre, tapos mga tuta pa ni Boss Amo. So, syempre nakita niyo naman kagad doon sa intro kanina sa video, yung about regarding sa sa video natin, no. Kaya mabilisan lang to. So, yun, makikita niyo natin dito syempre kung mga solid kayong mga ni Boss Raven, ni Boss Breezy. So, in the first, syempre pa lang, teka lang, bago natin ito muna upisan, ipasok muna natin yung intro. Yeah. Malamang maiwan ka pa, gumiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatausan sising motor. Talagang sisiw lang yon at check na. So yun, nagbabalik tayo. So syempre yung unang lumabas is yung Breezy helmet. Syempre may mga collection na tayo nun. So papakita ko pa rin sa inyo para hindi kayo So this is the version 1 ng Breezy. Syempre Recon to Recon 2 ng Breezy. So yung frame niya kasi is smoke lens. Ito naman kasi binili ko na to, Iridium Blue pati spoiler. So papakilala ko pa rin sa inyo si Recon 2 ni first version ng Breezy. So yun, shoutout nga pala sa Own Style, The Best Maker, Luminario Design syempre, M8 Printing and Sticker syempre, tapos Batas Motor Shop, syempre hindi natin pwede makalimutan yan. Tapos mga yan, si Breezy Motor Gears and Lifestyle, yon, shoutout sa inyo lahat. So syempre hindi natin ito ipapulit. Ito yung pinaka bago sana, bago labas yung isang spider ng collection na naman. So ito ang Anubis helmet by Breezy syempre, concept and style, yung design by Breezy syempre. So naka-iridium lens naman siya, ay flash visor pala. So yun, so itong napaalupit kasi nito ng graphics nito, ng design na tong helmet na to, kasi parang Egyptian yung dating niya. Makikita nyo naman sa mga sulat pa lang, sa mga letters niya. Yan. So yung montage muna natin yung helmet, kaya stay on always. Malamang maiwan ka pa, gumiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatausan sising motor. Talagang sisiw lang yon at check na mangingilag yon. I am the bully, so get the fuck out of my road. Bawat mahina, bawat takot, kain ng linya, putang supot. Wala sa lakinan, dala ang bida, kaya hindi ka sa amin bilong. Nasa makina pero walong, kay para ipakita man nun na merong husay, di kasi tunay para mga bakal na tinubod. Kaya huwag ka sa amin nagpapabibo, dahil marami ka bang susunugin gasolina iho. Tatakbo ka pa ng libo, daan-daan na paliko. Kaya pag sinabi malakas alam na kung sino. Breezy Rider, Breezy, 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 the road bully. Breezy, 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 Breezy. Sige lang hap. So yun, nakita nyo na yung montage ng ating Spider Fury, no? May bagong lapag dito sa Bicol region. So dalawa pa lang kami meron nito dito sa Bicol region. Yan, shoutout kay Joshua Marbella syempre. At maraming salamat din talaga ulit kay Boss Breezy. Tapos dito sa long sleeve, maraming salamat. Solid itong pamasko at pang birthday ko syempre. Maraming salamat Boss Breezy. Tapos sa lahat ng staff ng syempre ng Breezy Moto Gears and Lifestyle. Yan, shoutout din sa IC Imprint Custom.
So, eto na siya. The Spider Fury. So actually, kanina pa lang siya dumating. Bali, tanghali. Tinesting ko na siya. So, mamaya i-discuss natin yung parang na-experience ko dito sa helmet na to. Pero makikita nyo naman dito, napakaganda. Solid. Naka-matte black siya. Spoiler niya, ganda. Napaka-stylish ng helmet niya. Ay, ng spoiler niya. Siyempre yung logo hindi mawawala. Siyempre tatak breezy yan. So, makikita nyo naman dito. So, i-discuss natin. So, ito makikita natin dito. Yung sinasabi nga about doon sa interview ni Boss iClick Moto kay Boss Raven, kay Breezy. So, meron siya dito nga air ventilation na dual. So, makikita nyo dito sa camera. Nakababa siya. Ay, hindi. Nakababa siya. So, meron siyang dalawang function ng airflow. So, ito, pag binaba mo siya, may dalawang airflow na papasukan. Pero pag gusto mo yung half lang, yan. Tapos meron pa siyang sagad. Yan. Ito, 1, tapos 2. Yan, nakikita nyo. 1, 2. So, ilawan natin para mas makita nyo. So, makikita nyo dito. Yan. Baba natin. So, dalawa. Isa, tas dalawa. So, half, tapos full. Yan. Yung sabi nga, para mas, kung hindi kayo nakakahinga, gusto nyo ng some air na makapasok sa helmet nyo para makapag-refresh ang ulo nyo, baba nyo lang ito na sagad. Pero kung ayaw nyo naman, yan. So, yung visor niya kasi is easy release quick. Nakita ko sa video. Parang ito lang yata yun. Nakita nyo dito. Ganyan lang. I-press nyo lang to. Tapos, yan. Tanggal na. Napaka easy. Ang pagbalik lang yan. Ganun din. Siyempre, press nyo. Then lock. Napakadali lang. Yan. Napakadali. Kung maulan, tapos gusto niyo palitan kagad ng quick release ng lens, syempre, pagpalit, quick release lang siya. So, pwede niyo siya agad mapalitan ng clear. Alisin yung smoke. Tapos kung mainit naman, balik yung smoke. Napaka-easy. Hindi na siya katulad ng dati ng mga lobas ng Spider helmet na napaka may isasalpak ko pa na mais para makabalik sa dati. So, yun. So, ang pinakaganda nito kasi is pin lock ready na siya. Yan, makikita nyo. Pin lock ready na siya. Tapos dito sa taas, syempre may ano rin siya, airflow, ventilation. Napaka solid. Tapos, ang hindi mawawala dito is dual visor. So, makikita nyo. Ito yung sa side, yung sa dual visor niya. Tapos, press yun lang pataas. Yun na. May eye protection na siya. Ayan, eye protection. Eyewear protection na yan. Kaya pag gusto nyo, kung minsan kasi pag nagdadrive kasi tayo, hindi maiwasan na gusto natin itaas to. Pero, pwede naman natin siya gamitin na yan, dual visor. So, yan. So, nakakita ko lang dito, no, medyo itutok natin. Napakaganda ng ano niya, ng LED, ng fabric niya. So, meron tayong 4-5 fabric na liner niya. So, ito, pag maulan, hindi ito basta-basta nababasa. Yan. So, yan ang tinatawag na leather para sa rain. So, yung second naman natin is reflector, para kahit nasa likod tayo, magre-reflect pa rin yung pag nailawan tayo sa likod. So, yan. So, meron tayong outer line. Ito, outer line. Tapos, syempre, yung chin pad, tapos yung sa head niya, makikita nyo. Ayan. Napaka-solid. Pati sa chin. So, pag sinuot natin siya, ito, size XL kasi to. Makikita nyo. So, syempre, pag suot, buka. Ayan. Ang ganda nito dito sa chin. Ito, napakaganda ng ano niya, ng
fabric niya dito ng foam, hindi pati gumagalaw. Yun. Tapos natatanggal din to. Ito natatanggal din yan. Kung gusto nyo mas open yung dito nyo. Pero sa amin kasi sa vlog, kailangan kasi namin na close to. Kasi minsan nandito nakalagay yung mga mic dito sa loob. Pero sa akin dito kasi sa may tenga. So yun. So meron tayong dalawang variant ito. So ang kinaganda kasi dito ng Spider Fury is hindi siya yung one size na shell. Itong shell na tinatawag ito. Kasi meron kasi tinatawag nitong yung mga helmet na branded tas unbranded din syempre. Na one size lang yun. Nagtinitipid na lang, sinasize nilang lang nila sa foam. So binabawasan. Makikita nyo. So syempre halimbawa one size yung shell niya. Tapos sa loob na lang binabawasan. Halimbawa medium ka, medyo papakapalin yung foam pero manipis naman siya. Lalo na yung mga local na helmet. Tapos pero isa pa rin yung ano. So bisitahin nyo lang yung sa Inside Spider. Ano doon yung pinaka main discuss doon para sa helmet na to. Yung sinukat nila kasi yung large is 26 yata yun, yung large. Tapos sinukat yung medium is 24.5 something. So malaking clearance din yung nawala. Hindi siya katulad talaga na ibang helmet na one size lang yung ano niya. No. So ito pa yung pinakamaganda kasi since kung fanatic kayo talaga ng Breezy, ng mga Breezy merchandise, si version 1 kasi ni Breezy, nilabas siya ng ganito. Eh hindi nyo pagkakalam. Kaya pag nawala itong mga helmet nyo, madali nyo rin maditrace. So dito kasi sa loob, ito sa version 1, meron siya ditong etiketa. Ayan o. Pang 3,162 tong ginawa. Or parang serial niya. Tapos ito yung pinakamasaya din sa part ko bilang user ng Breezy. Itong bagong labas niya na Fury is meron din. So ito makikita natin dito. Iba, yung ano lang ito solid Breezy lang yung nakakalam nito So ito makikita nyo. Ayan, makikita nyo. Ito diba? Makikita nyo is pang 35 ako. Ayan, 35. Ayan. Pang 35 ako nito. Meron ako nito dito sa Pilipinas ng Fury helmet. So yun nga, tinatawag doon ng multi-shell doon. Kasi yun nga, yung hindi siya one size na shell. Ayun ang kinagahandaan ng Breezy Fury Spider. Siyempre. Yan. Meron din lalabas nito soon kulay. Baka sabi nga niya mo, baka may maglabas siya ng Fury na white na ganito, tapos black ito. Syempre ito, makikita na to. Tapos makikita na to. So, pero yung style niya pa rin, parang sa version 1 din. Parang ngipin lang na papano. So, parang aggressive titingnan ng helmet na to. Napaka solid. Tapos, sa lahat ng mga collector ko na helmet, ito pa rin talaga yung mga gustong gusto ko. Ito talaga. Ano? Napaka-solid, ang ganda talaga. So, alam nyo kung bakit kasi ako nag-upisa ako mag-collect ng Breezy helmet. Kasi hindi pwedeng wala ako nito. Kasi, alam nyo na, pag amo, kasi may mga galit na galit kasi tinatawag ko na amo si Breezy. So, itong mga collection natin, napaka-solid. So, yung mga gustong umorder nito ng ng bagong Fury helmet na Spider ni Breezy, punta nyo lang sa shop niya doon. Lalagay ko dito, lalagay ko dyan sa comment section. Breezy Shop sa Shopee. So napaka-legit, napaka-bilis. Baguhin nyo lang yung sa shipment nyo, gawin nyo lang si go lang para mas mabilis. Pero kasi sa amin kasi direct kami nag-order kay Amang Breezy, kaya mabilis din talaga transaction. So yun nga, siguro hanggang dito na lang siguro kasi yun lang naman, review lang naman tayo. Ay, wait, about nga pala dun sa na-encounter ko kanina, ginamit ko yung Fury helmet na Spider. Since tumatakbo ko ng 60 to 70 or 40,
something 40 kasi naririnig kasi akong wind noise. Di ko alam kung saan galing yung wind noise. It's either dito sa taas o dito. Kaya siguro pa nag-vlog medyo hindi okay kasi maririnig yata yung wind noise. Pero i-try natin. Kasi maghahanap pa ako ng ano dito, ang tawag nito, chin mount dito para dito sa Fury helmet. Spider. So yun. So maraming salamat sa lahat ng nanonood na pag-review nitong Fury helmet ng Spider. So yan. Grab yours kasi limited edition lang to. Biglaan nga kasi kakalabas pa lang ng Anubis ni Amon Breezy. Kalalabas pa lang nitong Anubis, tas may lumabas naman siya ulit na bago. Yan. Pero ito ginagamit ko na to pan daily. So dito ko na ito tatapusin at maraming salamat sa nanonood. At stay on always. Godspeed. Caught in a crossfire.